Yo guys, kumusta? Ako nga pala si Orange. And ngayon, pag-uusapan natin yung medyo matagal ng pinagdedebatehan, no? Or medyo matagal ng issue to sa larangan ng MMO community which is yung auto combat nga versus manual combat. Kasi di ba marami tayong naririnig eh pag auto combat pang ano pang tamad or pag manual combat na no? pang world trabaho yun eh tambay ka lang ba yun lang ba ginagawa mo sa buhay laro ka lang ng laro kaya nakapaglaro ka no? so yeah yung mga ganyang bagay no is yan yung mga pag-uusapan natin dito sa video ngayon so, and uh, i-share ko rin syempre yung opinion ko and yung personal take ko and tingin ko maganda rin naman pag-usapan to ngayon kasi medyo ma-edit na itong topic na to and nakikita ko to kadalasan sa group nitong Tarisland and sa mga comment section na mga Ina-upload ko About dito sa Tarisland And Tingin ko magandang Pag-uusapan to ngayon And yun nga no So hindi ko napapatagalin No So ano nga ba yung personal take ko Dyan sa usapin na yan So Para sa akin Merong mga laro Na Maganda siyang Hindi uh, Walang auto And meron naman mga laro Na maganda siya Na may auto Or bagay sa kanya Na may auto So Ihalin tulad natin dito sa bagong loobas na laro which is itong Tarisland. So, para sa akin, the best talaga dito yung um, ginawa nila na walang auto. Kasi unang-una, dungeon-based na laro siya. Hindi mo kailangan mag-farm sa mobs ng 24 7 or what para lang makapagpa-level, para lang makapag-ipon ng mats, para lang makapag-ipon ng zeny or ng silver. etong game na to is dungeon base nga and binays nga kasi sa wow to or world of warcraft and according sa mga nakalaro ng World of Warcraft kasi ako personally hindi ako nakalaro laro ng World of Warcraft sabi nila um kumbaga wow light nga raw to sa mga nakikita ko sa comment section ha, ng mga nakalaro ng uh, wow marami marami sila nagsasabi guys and wala silang reklamo dito sa game na to yun nga isipin nyo kung meron eto auto ito alin ba ginagawa ko yung uh, Elite the raid. Isipin nyo kung may auto to, eh di parang wala nang sense na naglaro kayo nitong, ano, uh, Taris Land. Kasi dito nagre-revolve around yung, yung, ano niya, yung, um, excitement and fun nitong laro na to. Yung, um, paggawa ng mga mechanics ng mga bawat raid. Alimbawa, uh, ito, yung um, ginagawa ko dito, um, tiyatangki ko lang yung shark. Eh kung makikita nyo yung may diamond sa ulo na, ano, na, you know, yung barbarian. Kung makikita niyo siya, pag, pag nagsamo ng ads tong ano, tong pating, ha, ilulur niya yung ano, ilulur niya yung um, mga ads, tapos idadali niya dyan. Tapos, kailangan kasi map mapatay ka tong pating eh, kasi pag kung hindi, magbabersert yan, tapos one hit lang kami lahat. So, four minutes kailangan patay na. Ayan o, no, kung makikita nyo, ayan nilulur no, ni niya. Isipin niyo kung may auto to, guys. Hindi, magiging ganito yung ano yung yung experience Okay, so hindi siya magiging ganyan experience. Iba yung magiging experience dito kung naka-auto ka lang. Hindi mo mararamdaman yung raid. Hindi mo mararamdaman yung hirap. Hindi mo mararamdaman yung um, pinaghirapan mo para makuha yung set of gears na kailangan mo. Well, last, punta naman tayo sa may mga auto. So, ano ba yung mga sikat na titles na may auto? So, andyan na yung mga Black Desert Mobile, mga Ragnarok, no? Ragnarok Eyepiece, ano pa ba, ba? Basta, yun, yun, yun yung mga ano, sikat na may auto, di ba? all halos lahat naman ng mobile MMOs, eh, di ba? Ano, uh, tawag dito? Merong auto combat feature. So, yung mga ganun laro is, bagay rin naman sa kanila yung, ano, yung may auto combat kasi grind di siya. Kung tinitignan mo kasi pag gaganun yung laro, is masarap lang siya panoorin, eh, di ba? Habang nagpo-farm yung character mo. More on character management, eh, di ba? Pagka may auto. So, kumbaga, matutuwa ka lang na nagpo-progress yung character mo tapos nakikita mo lumalaki yung damage siya or what. So at the end of the day, pare sila maganda eh. Pare sila maganda and um may eh, binabagayan sila ng mga laro. Um yun nga again, isipin niyo dito sa Tarisland kung may auto to sobrang boring nitong laro na to kung naka-auto to. Okay, and ito lang yung gagawin niyo dito eh. Dungeon base nga to eh. So, yun nga, total napag-usapan na rin naman natin yung boring Or nabanggit ko na yung boring Maraming mga nagsasabi na boring nga yung laro Pangit na yung skill animation, ganito-ganyan So, para sa akin, respeto natin yung opinion nila Okay, respeto natin yung opinion nila Kung napapangitan sila, okay lang yun Pero, yun nga, kung nasanay kayo sa mga Unreal Engine na laro Yun nga, yung mga Black Desert Mobile, mga ganon. Yung mga, mga, mga iilaw, ma maiilaw. Masyado maraming effects sa mga skills. Hindi talaga kayo masisiyan dito sa ano sa Tarisland, kasi um, parang wow nga to. And according sa mga wow players na nagko-comment is halos same lang din naman yung mga skills. Yun nga lang, ang unti lang ng skills dito. Aanim lang. So balik tayo ulit sa usapin na auto combat and manual combat. no So at the end of the day, historically, ang ugat ng MMO is talagang manual combat yan eh. nag-umpisa ang MMO sa mga, sa PC. So hindi uso dati yung mga auto combat. No, nagkaroon lang ng mga bots na sila na yung gumagawa ng mga kailangan gawin ng players sa araw-araw, 'di ba? Sa Ragnarok nga, may uso diyan yung bots dati. Tapos fast forward through now, inadapt yan ng mga uh, mobile MMO developers yung mga bots na yan and yun nga, naging auto-combat auto feature siya. So, kumbaga, hindi naman na siya bago sa siste. No, and um, talagang meron lang talagang mga magagandang laro na merong auto and merong mga laro na bagay na walang auto. No, at the, at the end of the day. So, hindi nyo na kailangan mag no? Kung na may pang, etong manual combat is pang tambay lang or what, no? And minsan natatawa ako sa mga nagko-comment ng para sa akin napaka napakababaw na argument noon. No, kasi unang-una, -una, no, yung mga western, mga western players or yung mga westerner is sobrang ayaw nila ng ano ng ng, ng auto combat. So, ibig mo bang sabihin na na tambay rin yung mga yon na mas develop yung country nila sa atin, Mas develop yung bansa nila sa atin. So, tambay rin kaya yung mga yon na na, na ayaw ng auto combat, no? So, minsan natatawa ako sa ganong mga argument. Eh sa tingin ko, kailangan ng matigil yon, no? Kasi, baka di mo alam, yung mga sina yung sinasabihan mong tambay-tambay, mas, mas malaki pa kung meet up kaysa sa'yo, di ba? So, napahiya ka pa, di ba? So, hindi ganong kalakas yung argument na ganon. Pero, at the end of the day, no, convenient din naman talaga yung auto. Pero, depende sa si mechanics ng laro. No, eh, yun nga, tulad ng sabi ko dito sa Tarisland yung mechanics nito nagre-revolve around sa dungeon. Hindi naman siya time-consuming eh. 1 to 2 hours a day lang kailangan mo no um gawin no tapos nag accumulate din yung mga mga raids dito and yung mga dungeons so kung basic ka sa ganitong tong araw pwede mong ipunin yung mga entries mo so hindi siya time consuming sa nakatulad na iniisip nyo kasi nasanay ko isa mga grind grind din na laro yung kailangan yung mag grind sa mobs para magkaroon kayo ng XP or what No, and ito nga is dungeon based. So, so magkaiba, magkaiba sa sa perception ng um iba. So, yeah, I guess dito na tayo sa ating video. No, so sana nagustuhan niyo video video natin ngayon and na-entertain kayo. And kung nakapit ka sa part ng video to, so siguro naman nagustuhan niyo yung video natin ngayon. No, so paki-like, no, and kung hindi pa kayo nakaka-subscribe sa aking YouTube channel, please do subscribe. And kung hindi niyo naman gusto yung video, dislike niyo, wala namang problema doon. So, yeah. Maraming maraming salamat sa panonood din. See you guys on the next video guys, okay? Peace.